after that, Okay, so second day ng pagre-review ng data structures and algorithm. Natapos tayo kahapon sa dito sa problem solving using dictionary in Python. Natapos na tayo dito sa associative arrays, sa C++ nagamit tayo ng map, sa Java nagamit ng hash map, tsaka sa Python nagamit ng dictionary. So pare-pareho lang sila. Associative arrays, may key and values. Yung key, pwede siyang number or strings. Pero common di ginagamit siya for strings. Ano? And then, yun yung mismong nagsisilbing index nila. Hindi, key pala. Kasi ibang index, iba yung palang index. Okay. So, ngayon ay multidimensional array. So, pwedeng 2D, 3D. Pero nag-2D na tayo dito. Yung sa C++. Kasi kailang 2D vector dun sa problem. Okay, so multi-dimensional array tsaka matrix dun sa C++, Java tsaka Python. Okay, sa C++, so C++ online compiler. Sa online na tayo nagko-compile. Katamad kasi mag-open ng ano. Meron ako dito ng DevC. Meron naman ako dito ng DevC, tsaka Eclipse, tas sa Python ay PyCharm, may idle pa ako dito. Sa internet talaga tayo mag-compile ng code. Okay, so sa C++, simulan muna natin sa static array, madali lang naman siya. Nakalimutan ko na nga. So int array, dalawa lang yata to. Tapos, pag yun, live kasi to eh. O, experiment tayo. Pwede yata siya dito. Ano, mag-de-declare ka na kung ilan yung mismo kaya ano. Kasi hindi ko alam eh. Okay, so, try natin. Sorry. Lagyan pala natin. Tingin ko pag wala siyang ano, understood na meron na siyang ganito. Pareho lang siya ng Java. Okay, so 2D siya. 2D array siya. Access natin itong event lang natin itong live song. Hindi ako na-practice kanina. So pwede yung magkamali. See out natin yung array. So 5. So 1, tsaka dapat 5 siya. Okay. So array was not declared in scope. See ya. Baka nakakalimutan. Try ko nga siyang ano. Three-dimensional siya kasi. Or hindi lang ako maalam mag ayun. Wala pa lang i-ano siya. I-address. No? Okay, 5. Okay, so Java. Pwedeng hindi mo na siya i-ano. Okay, so try natin yan. Nung unang araw ako'y napahiya sa ano eh. Sa array. Try natin maglagay ng 3, bigyan ng 40 ito as equals to 10. Kasi hindi siya nagana eh. So try natin. Gagana pala to. Kailan pa gagana to kahit out of bounds yata to. Gagana pa rin siya. Pero ano eh. Try natin itong 4 tsaka 1. Hindi naman siya ata mag-append. Gapid lang mag-append. Pero wag masyadong malayo. Okay, so yun naman yun sa ano, sa array. Pwede rin tayo mag-declare ng ano. Sinaulo ko na tayo para ano. So itong library para
include para include lahat ng library. Okay, so try natin yung vector. Ano nga bang vector dito? Vector in. Tapos sa vector meron alin ganito. So, tingin ko. Then x is equals to dynamic siya. Ito yung dynamic talaga na array. Tingin ko kung magkakamali dito. Paano ba i-access to? Ganun din ba? Cout x. Try natin access yun. Pero kaiba lang naman niya ay dynamic siya. So ganun din siya. Dynamic array tsaka static array. So vector ang gamitin niyo kung meron siyang mga ano eh. May pushback. So, try natin. X dot pushback. Tingnan ko hindi siya gagawin. Para sure, maglagay tayo dito ng isa pang kasi po pushback natin. 10, 11, tsaka 12. Pushback natin itong may pushback, dito lang siya ma-add sa pinakauli. So, try natin i-run. Tagal nga lang dito mag-run sa internet kasi naka-ano siya sa server eh. So, try natin i-access siya sa so, 0, 1, 2, 3 test natin itong 11. Hindi, itong 12 pala. So, dapat 12 yung nalabas. So yun sa C++ yung ano bang inano ko matrix pala tsaka ano. So matrix lang naman ay ano siya, 2D array siya. Yun ang matrix na same yung row tsaka yung column. So 3x3, 4x4, hindi siya 4x3. Di pa tayo sa Java. Java tayo. Java, di pa. Pwede ko naman yun dun eh. Para ano yung ano. So, Java tayo. Public static. So, declare tayo ng array. So, int. Pansin ko dito siya nag-ano eh. Pero, feeling ko pwede din dito. Try natin. Ay, hindi. Nag-e-error eh. Pag doon. Ita-try na natin. So, hindi mo na kailangang mag-declare ng ano eh ng size dito sa Java system.out static lang siya line array 1 yun ko error to kasi parang yung syntax ng array dito dapat na yung array pwede lang pala siya so try natin mag-add dito. Feeling ko dito na siya mag-e-error. So, 3 tsaka 3, 3. Hindi, array 3 na. Array 3. Tapos magdadagdag tayo ng array pa. 11 tsaka 12. So, ibig sabihin, nagdagdag tayo dito ng isa pang row. Pwede ko mag-alien dito. Ay, hindi. Legal start of expression. Not a statement. Mukha kasi out of bounds. Pero hindi lumabas. Ay, okay. Try natin mag-isa-isa. Array 3. Lagyan natin array 3. Saka 0. Kasi auto-pounds na yata talaga ito.
natin kung ano magiging error niya. It's out of bounds, ano? Hindi katulad na C++. Pag nag-declare ka outside din, ano? Ano ba? O sa dynamic array dito sa C++, ay sa Java, import lang natin lahat. Meron siyang array list. Array list yung tawag din sa Vietnam. 2D array list. Wala namang masamang mag-search. Array list ng Java. Multi-dimensional. May ba yung masilang ano eh? Pumili na lang tayo. Copy na lang tayo dito ng code. Ang maganda kasi pag ano, pag nasa library siya, meron na siyang predefined na ano, function. So may mga add, may remove. Hindi mo na kailangan maggawa ng sarili ko. Meron dito. So import natin ito. Try natin ito. So ito ay yung pardon? Multi-dimensional array list. Kung gusto nyo gawing matrix, ayoko. Kung gusto nyo siyang gawing matrix, di pantay nyo na lang yung ano. May array list siya na nasa loob ng array list. So, parang nagde-declare ka rin ng vector sa loob ng vector. Medyo may pagkahawig. Pero dito sa Java, iba yung pag-de-declare niya. May new keyword. Kasi object siya. Nag-a-add siya ng, okay, one space at located. Okay. Nag-a-add siya ng bagong, parang, naglagay siya ng bagong, ano, curly braces doon. And then, x.get 0. Okay, adding 3 to the 0, row created. Okay. So, kung wala kang kinerate, tingnan natin. Kung wala kang kinerate, ano to, sirato, siguro. Ayan. Kasi wala siyang kinerate eh. So, bago ka mag-get kung anong index, kailangan mo nang gawa ng isang ano, array. And then, that add, ay, kung mag-a-add ka ng item. Okay. Kung gusto mong may pangalawang row, declare ka ulit ng isang array list, rows list. May iba-iba siya. Check nyo na lang, geeks for geeks. Madami siyang ano dun eh. Okay. So, sa Python naman, napakadali na naman sa Python. Meron kang pwedeng dalawang choice or tatlong choice. Una, yung simpleng array lang. I-import mo siya from array. And then, may isa pa ng PI na library. O, mas ano siya eh. And then, yun sa traditional na list sa Python. Pwede mo din siyang gamitin. Ang maganda sa Python, pwede ka siyang of list is equals to, ganun niya. Pwede na siya mag-contain ng kahit ano. Pwede siya mag-contain ng sama-sama, kahit 1D array, 2D array. So, i-co-contain niya yun. Try nga natin. List.append. Try natin mag-insert ng 1. Try natin mag-insert ng isang list. Try natin. Wait lang, nakadelete ako. Naka-insert pala. Totally. Hindi ko pa ito natatry eh. And then, append tayo ng isang multi-dimensional na list. Ito, the list. So, 1, 2, 1, 6, 7, 8. 9, 10, 11. Print natin yung list. Parang walang keyword pala dito. Ayun o. Sa isang list, pwede ka mag-contain ng 1D. Pwede yung isang array. Yan, 2D. So, napaka-flexible ng Python eh. Kahit ano, parang kung anong gusto mong maisip magagawa niya. Okay. Kung gusto mo namang gumamit ng NumPy, pwede naman siya. Import mo lang yung library niya.
from NumPy, dimensions. So, double tree schools, visit nyo lang siya. Pwede naman siyang gumawa ng kahit ano, NumPy. Hindi ko pa siya naaaral mismo. Pagkatapos itong data structures, saka ako magsisimula ng matplot, tsaka NumPy. So, ito lang naman sa Python. So, yun para sa multi-dimensional array and matrix.